Mahulog! Alam, mahulog! Wait, nahulog. Log. Yan. Kaya hindi po ako nagtatapon ng mga yung excess ng mga balon na pinagamitan ko kasi lumipad. It's Lisa. Welcome back to my channel and welcome to another episode ng ating Para Balloon Vlogmas. Kamusta naman ang red lipstick natin dyan, mga fans? Nagagandaan ako dito sa naglagay ng lipstick. Joke. So, not connected. Change topic. Okay, so in this episode, ang gagawin po natin ay Christmas tree. Okay, so dyan po nakalagay ang ating mga inaasahang ayuda. ayuda daw. So, gawa po tayo ng mga simpleng Christmas tree dyan. So, yung mga gagamitin po natin sa ating Twisted Balloon Christmas Tree ay dalawang balloon 160 na standard green, balloon 160 na yellow, and 1260 na mocha brown. Ito pong green, gagamitin po natin sa pinakapuno niya. Tapos yung dilaw, para po doon sa star niya. Tapos ito po yung body ng Christmas tree. Tsaka yung paa. May paa siya. Okay? Tapos, gagamit din ako ng mga scrap, ng, yung mga dulo, yung mga ends ng balloon 160 para sa gagawin nating Christmas lights. Okay? So, ano pang hinihintay nyo? Let's check it out. Gawa lang po tayo ng mga petal twist na mula sa maliit papalaki. Okay? Tapos na siya. So, ang ginamit ko po dito ay dalawang balloon 160 lang. Okay? So, mga 9 inches. Okay? Dalawa, tatlo, and then the rest are tatlo lang din.
So, na-inflate ko na po yung mga scrap natin na balloon 160 na gagawin nating Christmas light. So, ito na po siya. Tada! Wow! Mahulog! Alam, mahulog! Log. Yan. Kaya hindi po ako nagtatapon ng mga yung excess ng mga balloon na pinagamitan ko kasi lumipad. Kasi for sure magagamit ko pa siya. Kagaya nito. Ito po yung mga dulo lang ng mga balloon 160. So, sinave ko lang and then I can still use it. Wow! Wow! So, ito na. Yung next natin gagawin ay yung star ng ating Christmas tree. Okay? A few moments later. Ang gagamitin po natin sa ating star ng ating Christmas tree ay balloon 160 pa rin, of course, na kulay dilaw. Ito ay dilaw talaga. Hindi citron yellow. Hindi yung malinaw. So, yellow. Okay? Inflate ko na. So, ang gagawin natin ngayon ay yung star ng ating Christmas tree. So, I'm using balloon 160. Gagawa lang po tayo ng 7 na mga maliliit na bubbles. Okay? And tingnan nyo na lang po yung kamay ko. So, yan. Natapos ko na yung ating star na gagamitin sa ating Christmas tree. Okay? So, may konting pansabit dyan. Para kung kailangan natin, tali. So, parang 7 na bubble siya. At ginawa kong pinch twist lahat. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then 7 lima. Okay? Christmas tree and Christmas light. Ngayon, gagawin na natin yung parang pinaka-base niya. So, mga 3 fingers, pwede na. Na. Pwedeng ganyan, straight lang, or ibebend natin pa ganon. Yan! Tapos na ang ating pinaka-base ng ating Christmas tree. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating mga Christmas lights. Okay? Gagamitan ko po ng glue dots, of course. Ngayon, subukan natin ilagay yung iba. Yan, yung red. Hindi naman kailangan lahat lagyan.
Pwede naman alternate, okay? So, damihan mo pa. Kaya pa yan. Paano ba siyang Christmas tree? Ganyan na naman talaga, di ba? Ang magulo. Huwag mag-expect. Hindi ako perfect. Okay? Yes naman siya. Nalagay ko na lahat ng Christmas balls. Ngayon, ilalagay naman natin yung Christmas star. Okay? Usually, sa Christmas tree namin, yung Junakis kong laging naglalagay ng star. Siya yung last. So, sa balloon, ako naman. Lalagay mo lang yan dyan. Ikot-ikot lang. Then, arrange na lang natin. Okay? Saan na ba yung harapan? Nahilo na ang star. Ito, pwede rin natin tong gawing bracelet. Kaso masyadong mahal para sa bracelet. Kasi minsan, pwede rin gawing headband. Nagdagan mo lang ng ganito. Yung scrap. Sabi ko sa inyo, di ba, yung scrap, huwag yung tinatapon. Importante yan. May pera sa basura. May pera sa basura. Yan, pwede rin ganyan. Pwedeng bracelet siya. Right? Sa mga, sabi ko, kapag nagbaballoon twisting kayo sa mga Christmas party, yan, gagamit nyo yan. O, diba? Charot! Yan, ganda niya. Paano siyang Christmas tree, diba? Ganda kaya. Tsala. Tada! Ito na po ang ating Twisted Balloon Christmas Tree. So, kung nagustuhan nyo po yung video ko or yung paano ko to ginawa, pwede pong comment down below or kung may violent reaction, isulat nyo din po dyan. Kung nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe na din and hit that bell button for notification sa aking mga i-upload na videos. So, thank you for watching! See ya!